foremost ng I would like to greet Pearl and Drina Palma and Mr. Palma. Congratulations in your wedding. It's another chapter of your life. Naunahan mo naman kung aduwa. So actually, they are my students. Ray Palma was actually my student sa WAMI before. And then Pearl, of course, the special program in the arts. Kasi Japanese, sir, kaya ako ginaang ginhalingan sa tanan nga wala man kami kabalo, just it's God's providence siguro. When like Ma'am Palma sa iyang work now, with Ma'am Palma. And then Pearl texted me, Miss, mga pagkita na Miss kay Ma'am Palma, kaya kinahulog ko, Miss kay ako magsasabi. Siyempre ako, sige, upod na to. And then, nag-separate kami, nga duwa ni Pearl, nga tuwi kami sa tubangan, dito sa Ma'am Palma. Then here comes, umabot ang mga Palma family. Hindi siyempre, kilala ko. I just introduced them formally. Pagkatapos, istoryahanay na lang isang lang aduwa na ako sa TV. And that started the love story. Tapos makibot na lang ako, ha? Nag-date ako. Tapos, ha? Alam mo na niya tabo. Kasal na ka mo ba? Amo na ba na, sir? So, I am so happy with the both of you. Congratulations, babe. Pag pinalanggaanay, nandito ang mga dugo. Whatever obstacles in life, even though si Miss nyo, single pa, pero you know, sa mga experiences, sa mga friends ko, damo sa may ginatubang, when it comes to mga challenges sa married life, just cling on to God. First and foremost, putang yung gate si God sa center sa inyong relationship. And I'm so happy na miski ato na ko mo sa iba lugar, you're faithful. And then, to my family also, there in the United States, mom, my dad, my brother, and my sister. I am so thankful man na hingaan ta long life and to live in this world na maayo. So, magpinalanggaan na yung kita tanan and thank you for this opportunity.